At tutunayan ko, ang infant baptism ay hindi labag sa Biblia. Hindi ko sinasabi na babasahin ko word for word. Patutunayan ko lang kasi sa Biblia. Yan po ang tindig ko. At saka sana yung kaibigan ko ngayon, kausap ko, sana hindi niya ako obligahin na sasagot sa tanong niya na may mababasa ba sa Biblia, kasi hindi kasi namin aral yan, yung Bible alone, no? So kaya dapat hindi niya ipakain sa akin yung aral nila, kasi sa kanila yan eh. Sa amin kasi hindi lang kami nagbabase sa Biblia. So maliwanag yan. Pero siya, kapag tatanungin ko siya, may mababasa ba, dapat obligado ho siyang sasagot. Bakit? Dahil po, aral nila yan eh. Kailangan hindi niya ititindig yung aral niya. Okay, malinaw yan, kaibigan. So, ngayon, unahin ko, bakit ba nasasabi natin na hindi paglalabag yung infant baptism? Una po, katibayan, kasi yan po ay utos po yan sa ating Panginoong Hesukristo, no? Tinutos niya talaga yan. At mababasa natin yan sa San Juan 3 to sa 5. Kung babasahin ko, sumagot si Jesus, pagkatandaan mo, malibang ipinanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. So, sa 4, sabi ni yung kausap niya to si Nicodemus, sabi ni Nicodemus, nagtanong, paano maipanganak ng muli ang isang taong matanda na? Makapasok pa ba siya sa sinupunan ng kanyang ina? Yan ang tanong ni Nicodemus. Sumagot si Kristo, pagkatandaan niyo, maliban ng isang tao ay pinanganak sa pamagitan ng tubig at sa Espiritu Santo. So malinaw, tubig at sa Espiritu Santo. So malinaw dito na ang tinutukoy ho niya dito is ang bautismo. Hindi yan ho born again na ibang sikta na naman. Sana hindi tutulan ito sa kaibigan ko na ang tinutukoy ni Kristo ito is bautismo. At malinaw na malinaw dito ang sinasabi ni maliban ng isang tao. So walang exempted dito. Pero ewan ko sa kanila, nilagyan nila ng exemption. Hindi daw kasali ang bata. Pag babasahin natin verbatim naman, wala namang sinasabi, hindi kasali ang bata. No? So utos talaga na kailangan binyagan ang lahat na tao. Otherwise, sasabi niya, hindi daw makikita o hindi makapasok sa langit. Yan po ang sabi sa San Juan. So, hindi lang ho isang beses itong mababasa natin kung inutos ni Kristo, no? Dahil po doon sa Mateo 28, titingnan ko lang dito, babasahin ko na lang, no, para hindi wala akong mamiss na, no, wala akong mamiss na, no, Mateo, may malis ako. Sinsya na, hindi ko na prepare Matthew 28:19. Okay, so basahin ko. Klaro to, no? Utos pa rin ito ni Kristo. Kaya't habang kayo'y humayo, gawin ninyong alagad ang mga tao sa lahat ng bansa. Malinaw. Lahat ng tao. Wala na namang exempted. Wala sinasabi maliban sa bata. Gawin yung alagad, bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at Anak at ng Espiritu Santo. So, dalawa na ang katibayan, verbatim, mababasa natin na inutos ni Kristo. Kasi lahat, walang sinasabing may exempted doon. Klaro. Okay? Ano pa ba? Ang Time stop. Na mute ka, Bro Haris.
Ay, sorry. Okay. Saan ako na-mute, bro? Banda? Mga 5 seconds Sige, lang sige. po. Okay, so yun no, yung dalawang verse na binigay ko sa San Juan 3:5 at saka Matthew 28:19 pa yun, verbatim talagang mababasa, inuutos talaga ni Kristo na binyagan ang lahat na tao. Para sa atin naman, hindi naman tutulan ito ng aking katunggali na ang bata is tao rin. So, kasali. So, hindi lang ho, yan, kasi sa Old Testament time, meron pang magbibinyag na nangyari. So, saan mababasa ito? Mababasa natin sa 1 Corinthians 10:1-2. Sabi dito, mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang nangyari sa ating mga ninuno noong panahon ni Moses. Silang lahat ay naliliman sa ulap sa kanilang paglalakbay at sa pagtawid sa dagat na pula. Sa gayon, klaro ha, sa gayon, nabautismuhan silang lahat sa ulap at sa dagat. Klaro, sa ulap at sa dagat. Kasi ang bautismo, water and spirit. Dagat, may tubig. Yung ulap, yun ho ang spirito. Dahil alam naman natin na yung ulap na palaging sumusunod sa bayang Israel, ay yan ho ang Espiritu Santo. So malinaw, may pagbabatismo na nangyari. Siguro tatanungin siguro sa kaibigan ko ngayon, saan ang bata dyan? Sa mga nakikinig, baka nalilito sila. Relax lang kayo, no? So, wala dyan ang mga bata. Pero kasi yung pagbabasa ng Biblia, hindi natin ikakahon, hindi natin itatali sa isang konteksto. So, sabi dito sa Exodo 12:37, sabi dito, mula sa Rameses, ito yung mga kasama ni Moses na tumawid sa Napao na Pula. Kasi, ang history kasi dito, yung umalis sila sa Ehipto. Mula sa Rameses, naglakbay ang mga Israelita patungong Sukot. Humigit kumulang sa 600,000 ang mga lalaki, bukod pa sa mga babae at mga bata. Klaro ha, may bata. So alam naman natin, kapag titingnan natin sa Webster Dictionary, sana hindi tutulan ito ng kaibigan ko, bata or children, ang meaning is from infancy to poverty. Meaning to say, sa pagkabata, masuso niya hanggang sa medyo teenage time niya. Bata yan. So, kung intindihin natin ito mabuti, imposible naman walang bata dito na infants yung kasama nila. Kasi ang dami nila dito eh. So, malinaw ho na meron akong pagbibinyag na nangyari. Okay? At saka, sabi naman nila, wala daw na binyagang bata, wala daw mababasa sa Biblia. Again, di dyan sila kamali. Kasi ang gusto kasi nila, word for word. Sinasabi ko nga sa kanila, tayong mga Katoliko, hindi yan ganyan ang unawa natin. Kundi ang diwa. Kukunin natin ang diwa. Dahil po, marami hong pangyayari na may binyag sa mga bata. Saan ba ito nangyayari? Dito sa gawa, di ba? Yung kay Lydia. Sabi dito, nagbautismo siya at ang kanyang buong pamilya. Wala pa pala. Pabasa natin sa gawa, 16:15. So, pag sinasabi natin pamilya, alam naman natin yung pamilya kung ano yan. Composed of parents at kanilang mga anak. So, yung iba sigurong pamilya, malalaki na ang bata, ang tawag dyan is pamilya. Pero pag mga pamilya naman may maliit na bata, family pa rin. So wala din sinasabi nagbinyag siya sa pamilya ni Lydia. Maliban sa mga bata, walang sinasabi pamilya na. So dito pa rin sa gawa, yung kawal din, no? Binindagan din nila Panginoon ang buong pamilya din sa kawal. Nagpabuti sa isang bahayan na naman, household. So ano naman ang meaning ng household? Household is living in one roof.
sa isang bahay. So wala na naman sinasabi doon na bininandigan niya ang sambahayan maliban sa mga bata. So kung intindihin natin yan, ay bata talaga. At saka sa Corinthians, sa 1 Corinthians 1:16, sabi din ni Pablo, ako rin pala ang nagbaptismo sa pamilya ni Estepanas, maliban sa kanila, wala na. So may pagbibinyag. Kung atong intindihin, mga bata. At saka sinasabi na nila, yung isang objection nila daw ay dahil daw wala daw pananampalataya. No? Pero titingnan mo itong tatlong pangyayari na nagbibinyag. No? Ang nanamalataya, si Lydia lang. Take nota, si Lydia lang ang nananampalataya dito, pero buong pamilya na binyagan. Wala naman sinasabi dito nga lahat na pamilya ni nananampalataya at saka bininyagan. Si Lydia lang, pero kasali na ang buong pamilya. Kaya ibig para sabihin dito, sa isang household, kung ang head niya may pananampalataya, pwede nang binyagan, pati sanggol. So malinaw, kaya yung aral nila na kailangan ng palataya, wala yan, mababasa naman dito eh. Si Lydia, kawal lang ang hindi kasali na nananampalataya yung sambahayan nila, pero kasali na nabinyagan. Okay? Klaro yan. So ano pa ba? Dito naman sa Acts 2:49 at saka nawala. Acts, yung sinasabi dito, ito yung Pentecost time, no? Yung nagpipreach si Kristo, may nagtanong, no? Paano daw maliligtas? Sabi niya, sumagot siya ito, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magbautismo kayo. Take note itong nagtatanong, yung sagot, siya lang ang entitled sa tanong. Ang nagtatanong dito, malalaki. Kasi mga convert ito ay malalaki. So ang sagot ni Pedro, magpabautismo kayo, magsisi kayo at magpabautismo. Yung sagot na yan is patungkol lang yan sa nagtatanong. Ibig sabihin, patungkol lang yan sa malalaki. Hindi kasali ang bata. At tulad dito sa sinasabi ko na pag tinatanong ko si Rasya, ano ba, kumaka ng lalaki ba ako? Anong sagot ni Bro Rasya? Oo o hindi. Hindi kasali si kaibigan kong si Alexander. Sa akin lang yan. Kaya huwag nila idama yung mga bata. Malinaw naman yan, ang kausap ni Pedro, mga malalaki. Pero kung itutuloy mo ang basa, may pahabol yan. Dahil daw, ang pangako para sa inyo at sa inyong mga anak, so kasali para mga bata sa bautismo na pangako pagliligtas, pero wala nang Okay, time na pala. Thank you po. Okay? Okay po. At dyan natatapos ang unang pahayag ng ating affirmative. By the way, sa mga bagong pasok dyan sa ating live, ang pinag-uusapan nila ngayon ay patungkol sa infant baptism. Affirmative yung nagpahayag kanina, at negative naman yung magtatanong ngayon na si Brother Alexander. At yan po 10 minutes ayon sa kanilang napagkasunduan. No? So, Bro Alex, your time start now. Binasa mo ang John 3. John 3:3. Sinabi mo to, premise, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, binase mo to na kailangan mabautismohan ng tubig. Ito ba yung sinasabi mong bautismo na kasama yung bata? Yes or no? Yes po, kasi maliban ang tao, ang bata ay tao. So wala exemption, wala sinasabi dyan na maliban sa bata. Tao ho. So lahat kasama. Okay. So dahil sinabi niya dito na except, ibig sabihin sa Tagalog nito, maliban.
Yes or no? Yes, maliban. Okay. So, maliban na ma-born again siya, ang sinabi mo ay water. Yes or no? Yes po. Ang ibig sabihin kasi dyan, bautismo. Okay. Now, so, ang tanong ko sa'yo, paano yung hindi na bautismuhan? Kaya inilalagay ko dito sa kaligtasan eh. Pero pag sinabi mong this is just an act, okay, premise uli, ano? Hindi ako against sa baptism ng bata. Hindi ako against yan. Pero ang question ko dito, kasama ba to sa salvation? Yes or no? Yes po. Kasama. Okay. Now, dito, except na mabautismuhan ka, hindi ka mapupunta sa langit. Naniniwala ka ba dyan? Yes or no? Yes po. Kasi yan ang sabi ni San Pedro sa John. Sa pangungusap niya ng Panginoon. John 3:35. Yeah. Maliban. Maliban lang doon. O ngayon, Yes. ito na yung logic, ano? Maraming namamatay na bata na ipinanganganak, 1 buwan pa lang, 3 buwan pa lang na hindi nababautismohan sa ospital, namamatay sila. Hindi nababautismohan. So, they were not baptized. So, ibig bang sabihin, mapupunta sila sa impyerno? Hindi. Kasi may aral kasi kami. I mean, itong aral may aral kami. Meron kami baptism of desire and baptism of blood. Kapag namamatay sila, pero gusto sana nilang magpabaptismo, pero hindi. May plano na sana, pero namamatay lang. Yan sinasabi, baptism of desire. May kagustuhan na. Pero in some circumstances that cannot be avoided, namatay, maliligtas pa rin with that doctrine namin Katoliko. Next Baptism question. of desire and Okay, baptism so of blood. ibig sabihin yung salita ni Jesus dito, yung except a man be born again, ibig sabihin meron na kayong aral. Kaya nga sabi mo, una ko palang tanong sa iyo, ang Bible ba ang final authority mo para kumuha ng salvation or baptism? Yes or no? Hindi po. Yung magisterium of the church namin, binabase sa Biblia. Okay, so yung magisterium na binabasa mo ngayon, yung sinabi dito ni Jesus na except, meron pala kayong panibagong paliwanag sa magisterium, hindi pala yun except, yes or no? Hindi. Kasi yung final, yun nga, ang final authority namin is yung magisterium. So, yung sinusunod namin, yung aral ng simbahan. Kaya, may doktrina kami na baptism of desire and baptism, maliligtas pa rin yung bata. Kasi meron na siyang kagustuhan na magpabinyag. Consider yan sa baptism of desire. Next question. Okay, so inassume ninyo na gustong maligtas ng batang 3 months. Inassume ninyo gustong maligtas kasi nakikita nyo gusto niyang maligtas. So inassume nyo meron siyang desire na maligtas. Ganun ba? Hindi namin ina-assume kasi yung parents kasi dyan, responsibilidad sa parents niyan. Kung ang parents gusto talagang binyagan sana, pero in some circumstances nga, na hindi cannot be controlled, na matay yung bata, with that desire, pwedeng maligtas ang bata. Kasi ang sabi sa Efeso, sabi ng Panginoon, ang lahat na tao ay gustong maligtas. Next question. Oh, okay. So let's go to the logic, ano? Sa logic ngayon. So merong mga magulang na nare-rape sila. Nare-rape sila, nagkakaanak sila. Pag nagkaanak sila, galit sila sa bata, pinamimigay nila o iniiwanan nila. So yung bata na yun, pag iniwanan nila at hindi na binyagan, mapupunta ba yun sa impyerno? Yes or no? Mamatay? Ano ba? Ayan. Ang example ko, let's say nang rape ako, okay? Yung ni-rape ko na buntis, galit na galit sa akin, pinakulong ako. Tapos yung anak, yung pagkabuntis niya, nung nanganak siya,
Dahil kinasusuklaman niya ako, pati yung bata kinasuklaman niya. Ngayon, ang ginawa niya, iniwan niya sa isang lugar at nabalitaan na lang natin sa news na matay. Hindi na binyagan yun. Yung ba mapupunta sa impyerno? Yes or no? Yes po, pasok yan sa, hindi sa impyerno, maliligtas pa sa inyo, pasok yan sa baptism of blood. Kasi dalawa kasi sa amin baptism of desire and baptism of blood. Kasi mamamatay ang bata, yan, yung blood niya ang nagpabaptize sa kanya. Okay, so Yan, Next question. Yung pagkakabaptize na yun, kayo na rin yung nag-decide na ligtas yan kasi sa aral namin sa magisterium, yan ang aral namin, so ligtas yan, yes or no? Yes po, kasi yan ang magisterium namin. Kasi sabi naman ng Panginoon, kung anong mo sa lupa, papayagan sa langit. Yun ang binigyan niya ng authority ang simbahan na kung ano yung gagawin niya dito, papayagan sa langit. Yan ho ang aral ng magisterium namin at yan ho ang susundo namin. Next question. Okay, yung sinasabi mong authority na to, ito yung sinasabi mo na authority ng Pope nyo, yes or no? Yes po. Okay. So, yung authority ng Pope nyo na to, ang sinasabi mo dito yung aral ni Peter, yes or no? Yes po. Okay. So ibig mo sabihin talaga, inadmit mo naman sa akin na yung except a man be born again, sa inyo, may iba kayong aral dito na ikino-connect nyo na ganito ang ibig sabihin yan. Galing yan sa aral ng magisterium at ito ang sinusunod namin pagka yung namatay yung bata na hindi na bautismuhan, ligtas pa rin siya. Yes or no? Yes po, kasi ayon kasi sa Efesyo, lahat ang gusto ng tao, lahat na taong maligtas. So, kaya meron kaming aral na ganon. So ngayon, dahil lahat ng tao gusto maligtas, lahat ba ng tao maliligtas? Yes or no? Hindi po. Kasi kung ikaw talaga, kahit alam mo na ang mga gawain hindi mo ginagawa, ay wala ka na pananampalataya. Wala. Kasi sabi sa kailangan mong yung pananampalataya mo, kailangan tuloy-tuloy. Kung sino daw ang Tagalog dito, kung sino ang manatili, yan o ang maliligtas. Next question. Yung sinasabi mo, balik ko ng konti, yung nasa krus, 'di ba? Sigurado meron din kayo sa magisterium, Pero dito, hindi siya nabautismuhan ng tubig. Sabi ni Jesus Christ, except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Pero yung nasa krus, sinabihan niya, makakasama kita sa paradise. So ano naman ang aral din niyo sa magisterium doon? Yes. Kasi nga dinala nga niya yung kasi nag-confess siya. Oh, okay. So pag nag-confess pala, kahit na hindi malubog sa tubig, ligtas siya. Yes or no? Maliligtas din. Oh, okay. So ngayon, yung lumalabas dito sa tubig, nagiging pwede pala sa tubig according sa iyo at pwede rin hindi sa tubig according sa aral nyo. Yes or no? Ano po, ulitin mo, hindi ko nakuha. Ang tanong ko, sa inyo pala, patutunayan mo na ang baptism ay nasa Bible, pero kahit pala hindi mabautismohan ng tubig, ligtas pa rin according sa magisterium nyo. Yes or no? Hindi po. Kailangan talagang may mabautismuhan. Pero in some instances kasi ang gusto kasi ng Panginoon is maligtas lahat. May mga pagkakataon na maililigtas katulad yung bata na inano mo. Yung bata na Next question. Yan na nga ang tanong ko. Sinagot mo ng no, pero ang sagot mo yes. Sabi ko, pag hindi na bautismuhan,
Some instances, ligtas pa rin yun kahit di na bautismuhan. Some instances, yes or no? Some. Katulad nga sa baptism of desire, sa baptism of blood. Time. Okay. Okay, dyan natatapos ang first cross ng ating negative. Dako tayo sa kanyang 12-minute na first presentation. Bro Alexander ng Baptist, your time start na, bro. Okay, dito natin makikita ngayon ang aral ng Katoliko at kita naman natin mga kapatid na hindi siya, ang final authority niya ay dalawa. Yung aral ni Peter, which is the Pope, at saka yung aral ng Bible. Nakita niyo yung tanong ko, ano? Bumasa siya ng verse, sinabi niya, except a man be born again. Maliwanag yun sa Bible, except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Pero pagdating sa kanila, hindi ganyan yan. Ang sinusunod kasi namin yung magisterium eh. Okay? Ligtas din yan. Yung example na binigay ko, yung sa rape, nang rape ako, ng anak, ligtas yan kasi lahat ng tao gusto maligtas, lalo na yung bata. Kahit na hindi na bautismuhan, ligtas yan. Pero sinimulan niyang magbasa sa Bible. So, nakikita nyo ba? Pag yung Bible ay hindi nasasatisfy, yung aral nila, from the Bible, pag hindi na-satisfy, sasabihin nila, may right naman. Bro, pause muna, no? Yung paki-mute para hindi itong sinusunod nila si Peter, ito yung Pope. Okay? Ngayon, tandaan natin, listen carefully. Early apostles are for the Jews. Okay? Early apostles are for the Jews, at pagdating sa Book of Acts, na-clarify yan ni Apostle Paul. Ginamit din niya yung Acts 2:30, 2:37, 38. Yan lang ay di-discuss ko sa inyo, madidebunk na natin to. Tandaan nyo meron tinatawag na 3 baptism, merong 7 baptism. Okay? But tatlo lang ang ipakikita ko sa iyo, ganito yon. Sa Matthew 3:11, here are the baptism. But before I said that, baptism, when I get the person to accept the blood of Jesus Christ, I suggest and required to them to be baptized of water. That is an act of good work. However, kung napatanggap ko si brother, let's say si brother John, Brad, do you believe in the name of God or in the blood of Jesus Christ? Pag sinabi niyang, yes, I believe in my heart, tapos sabi ko, magpabaptize ka sa tubig kasi iyan ang act of good work. Pag namatay siya right on the spot at inatake, kahit hindi pa siya nababautismuhan, ligtas siya. Okay? And again, yung born again, you must be born again, that is born of water. That's not water of literal tubig. That is the water. We have 70% of our system is water. 70%. 30% is flesh and bones. Okay? So, din ang sinasabi ni Jesus Christ, fleshy deeds natin is born of water. You must be born again, born of spirit. Ano yung born of spirit? Accept the blood of Jesus Christ. Why did he say that? Kasi ang devil, ang demonyo, naniniwala din kay Satanas o naniniwala din kay Jesus Christ, pero they cannot be born again. They cannot be born again. They are born of spirit already. They just have the firstborn. Hindi na sila pwedeng maging born again. So, konting aral sa iyo yan, hindi yan literal na tubig. Now, let's see this. Matthew 3:11, I indeed baptize you with water unto repentance. Who is this? John the Baptist. But he that cometh after me is mightier than I. This is Jesus, whose shoes I am not worthy of to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Baptize of water,
baptized of the Holy Ghost and fire. So ngayon, ano ngayon yung fire na to? Sa 3:12, whose fan, ito yung tinatawag na sa impyerno na rin to, yung fire na to. Whose fan is in his hand, and he will thoroughly purge his floor and gather his wheat into the garner. Pag inaral mo to yung wheat into the garner, ito yung tribulation, ito yung dadalahin na sa impyerno. But he will burn up the shaft with unquenchable fire. Para kay Brother Jumong to, itong unquenchable fire na to, kahit ang bulati dito hindi mamamatay, ito ang parusan niya. Okay, now, transition of salvation is from the book of Acts. If you have not studied, the book of Acts is the transition message for salvation from the early apostles to Apostle Paul. From Israel to the Christians. From faith and works to faith alone. Why? The first to 7 chapters, puro sa Hudyo yun. Acts 2:37-38, binasa mo. Ang sabi, now when they heard this, they were pricked in their heart. Ano yung narinig? Yung narinig doon, they crucified the Messiah. So ngayon, they were pricked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? What shall we do? Kasi they pricked, they crucified the Messiah. So they asked Peter, what shall we do? Yun ang question doon. Anong sagot ni Peter? Then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. I agree. Sinabi yun. Repent and be baptized. Kaninong doctrines yun? Sa Jew. Tandaan nyo, sa Hudyo. Kanino nila nakopya to? Kay John the Baptist. But this is the early apostles. Ang sabi ng early apostles, sabi ni Jesus Christ, go ye not to the way of the Gentiles. Huwag kayong pupunta sa Gentiles. But go rather to the way of the Jew, or sa mga Israeli, sa 12 tribe of Israel. Yung ginagamit mo lahat, brother, sa Exodus hanggang dito sa sinabi mo, puro sa way of the Jews yan. That is tradition. Si Peter, sabi dito, tama ka. Okay? Now, from chapter 1 to chapter 7, wala kang makikitang Gentiles doon. Puro men of Israel, the house of Israel, hindi nagpi-preach. Pagdating sa chapter 8, doon sila nagsimulang magpasok ng tawag dito, ng Gentiles. Yung itim nga to, yung colored man na na-save. Ang sabi ni Philip doon, do you believe Jesus? When he believes, then be baptized of water. They didn't know the real baptism yet, okay? Sa Acts 10, sa Acts 9, pumasok si Apostle Paul, nagpabaptize din siya. Tapos umalis na siya, nagpunta na ng Arabia. Okay? Tapos, sa chapter 10, kinausap ni Jesus si Apostle Peter. Sabi niya, kainin mo na yan. Kasi nilinis ko na yan. Sa chapter 11, na-realize niya yung something. Pwede palang dumating ang Espiritu kahit wala sa tubig. Tapos sa chapter 15, sabi niya, oh, we are saved by 15:11, we are saved by grace. And also as they. Ngayon, ligtas sila by grace, walang baptism na tinanggap. Now, let's listen to this. Acts 16:30-31, nagtatransition na. Ito na ngayon yung tanong. Si Apostle Paul ang nagsasalita dito. And brought them out and said, kanuktong to sa Acts, ha? Kasi ganyan ang pag-aaral eh. And brought them out and said, ito yung mga tao, sirs, sabi niya, sirs, nagtatanong yung tao, yung mga disciples o yung mga tao doon, what must I do to be saved? Now we're talking about salvation, ha?
Kanina, what must we do? Sabi ni Peter, repent and be baptized. Kasi kinrucify nila si Jesus Christ. Repent and be baptized. Ako, nagsisisi ko, Lord, mag-baptize ako. You have the Holy Ghost then. Kasi yun ang alam nila. Pero tinawag si Apostle Paul, eto ngayon. What must I do to be saved? Sabi niya, and they said, si Peter si Apostle Paul ang nagsasalita dito, kasama si Peter. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and thy house. May sinabi bang baptism? Wala. Just believe. So ngayon, saan natin nakuha yung believe? Sabi nga niya, sinabi niya, I thank God that I baptized not of you, but Crispus and Gaius. Ang sabi niya kasi, sa 17, for Christ sent me not to baptize. Ano yung baptize na tinutukoy doon? Yung water. Christ sent me not to baptize. Nag-transition na. But to preach the gospel. Ano yung gospel? The blood of God. Not with wisdom of words, lest the cross of Christ should be made of none effect. Yung pagkakamatay daw ni Jesus Christ, kung susundan niyo pa rin yung tubig, wala nang kwenta. The blood is the salvation. Ang sabi sa Titus 3:5, not by the works of righteousness ang makakapagligtas. Ang work of righteousness, part niyan ay water baptism, which we have done, but according to His mercy. What is His mercy? The cross. Kaya sabi ni Apostle Paul, wala akong binaptize sa inyo. Sa Romans 5:13, turo niya to. For until the law, sin was in the world. Nung wala pa yung law, sin is in the world. But sin is not imputed when there is no law. Wala pang imputed na sin. Pagdating ng law, dumating na yung mga kasalanan. Kasama yung, hindi sa bata ito ha, sa bata, mahal ng Diyos yan. But it's not water baptism. Okay? Anong sabi ni Apostle Paul? For I speak to you, Gentiles, inasmuch as I am the apostle of the Gentiles, I magnified mine office. Nag-transition ang salvation sa Gentiles, hindi lang sa Hudyo. Kaya nung kinausap ni Apostle Paul si Peter, sumang-ayon siya. Pero ang pagkakamali nyo, nag-stick lang kayo kay Peter. Kaya ang tinuturo nyo, traditions. Traditions of men na sinabi ng Diyos, this is non-effect to me. Baliwala sa akin to. So ngayon, yung sinasabi ko sa iyo, babasahin mo yung Bible, tapos pupunta ka sa turo ninyo, dapat huwag mo nang basahin yung Bible. Kasi except a man be born again, he shall not enter the kingdom of God. Nung tinanong ko to, tama ba to? Sabi mo, yes. Tapos yung tanong ko, paano pag hindi nabinyagan? May aral kaming panibago. So wala tayong pagtatalunan dyan. Ang pagtatalunan lang natin dito, yung salvation ay nasa Bible. Wala sa inyo. Kasi yung sa inyo, para sa inyo lang. Siguro meron kayong ibang langit. Ano? Pero yung langit ni Jesus Christ sa blood, iba yung sa amin. Kasi except a man be born again, that is pertaining to the Spirit. Accept the blood, you will receive the Holy Spirit, and you will be sealed until the redemption. Okay. At dyan natatapos ang first presentation ng ating negative. Dako tayo sa 10 minutes na first course ng affirmative. Okay bro, your time start now. Okay bro, Alexander, unang tanong. Klaroon ko lang kasi nabanggit mo kanina, wala ka daw tutol sa infant baptism. Tama ba ang pagkarinig ko? Yes, tama ako dyan, but that is an act of good work. Okay? Wala tayong reklamo dyan. Ang pinag-aalalaban ko dito, ano ang value ng good work kung wala ka namang blood ni Jesus Christ? Sa impyerno din ang punta pagka sa matatanda. Sa bata ay mahalaga sa Diyos. Kahit di mo yan bautismuhan, kagaya ng sinabi mo, mapupunta yan sa langit. Next question. They were innocent. So, kasi ang tindig ko kasi bro,
patutunayan ko na ang baptisin hindi labag isang ayon para si pastor ano didebatihan namin dito. Antindi ko lang ipapatunayan ko isang ayon para siya eh. Tanong ba? Tanong mo, anong tanong mo? Anong tanong mo? Yan nga, wala sumangayon ka na eh. Okay. Yung infant baptism, sumangayon ka na. Sabi mo kanina, yung tindig ko, tapos negative ka. Yung presentation mo kanina, hindi. Tapos tinanong kita ngayon, sumangayon ka ba sa infant baptism? Sabi mo, oo. So ano pagdebatihan natin? May pagdidebate. Ang pagdidebatihan natin kung yung pagbibinyag ba na yon ay pupunta sa kaligtasan. Kasi anong nangyayari kasi ang pagbibinyag nyo, negosyo. Kailangan magbayad. Pero at the end pala, kahit hindi bautismuhan, pwede rin. Yun ang pinagtatalunan natin ngayon. Ngayon kung tungkol dyan, panalo ka na. Sang-ayon ako dyan. Pero mapupunta ba sa langit? Next question. Din. So, ibig mo sabihin, inaamin mo na sa unang topic natin, sumang-ayon ka na. So, tapos magpalit tayo ng topic ngayon. Anong gusto mo na topic? Sumang-ayon ka na tama pala yung tindig ko na nasa Biblia, hindi labag sa Biblia, yung infant baptism. Sumang-ayon ka na. Sang-ayon ako doon, pero negosyo ang pakay nyo. Sang-ayon ako doon, puro negosyo yan. Tapos pag hindi pala nabautismuhan, pwede rin, di ba? So, hindi ako nagpapalit ng topic. Binibigyan ko lang ng value yung business ninyo ay mga kapulpulan lang yan para kumita kayo ng pera. Next question. Kasi, Bro Nas, moderator, out of topic na kasi, ano ba to? Sang-ayon na siya eh. Stop. Ano, sumang-ayon naman siya sa tindig ko. Tatanong ko sa kanya. Kasi, I object. Ang mga, objection mo na, kasi ang mga prepare ko na tanong dito about sa infant baptism. Yung pinanok ko. Pero okay na siya eh. Paano ko yan? Okay. Counter objection dun, bro. Okay. Ang counter objection ko, Brad, sang-ayon ako sa lahat ng sinabi mo. Yung pinatunayan mo, sang-ayon ako lahat doon. Pero ang binibigay ko lang dito yung value. Ngayon, kung gusto mong tapusin na yung debate, panalo ka. Pero ang question dito sa mga nakinig, napunta ba sa impyerno o napunta ba sa langit? So, pwede na nating tapusin to para hindi masayang kasi I want to get the value. Kung mag-agree ka, I want to get the value kung ano yung purpose nyo sa binyag. Ang sinasabi ko, ang purpose nyo ay mga business organization lang kayo. Di ba? So, kung ayaw mo nang ituloy to, panalo ka. Sang-ayon ako doon. Pero ano ang value sa inyo? So, ikaw magsabi. Okay. Gusto mo bang ituloy ito o gusto mo nang i-stop? Pwede kong ituloy, magpalit ito ng topic. Ano ba? Kasi kadalasan kasi sa mga objection nila, yung yung pananampalataya daw at repentance. Pwede tayo diyan itutuloy natin kasi yan ang objection lahat eh. Okay, ganito mga bro. Wait. Idikit mo lang bro, Alex. Wait lang bro. So, ang topic nyo kasi bro, infant baptism. Ngayon, either ituloy nyo ito or hindi. Pero pag next topic kayo, pag-usapan natin yan off live ba, off cam ba. Pero for now, tatanungin ko na lang yung affirmative kung itutuloy nyo pa ba yung pagtatanong or okay na yon. Parang hindi, wala akong may tanong sa kanya bro kasi yung tindig ko naman, sinangayunan naman niya lahat. Paano ko i-stand ulit yun? Kaya nga, any reason yan, wala akong pakialam sa reason mo bro. Either, sabi ko nga, either ituloy mo ito or hindi. Ganun lang, sagutin mo bro. Hindi na lang, wala akong matanong. Hindi na lang. Sangayon man siya sa mga ano ko. Bro Sander, hindi na daw niya itutuloy yung debate na ito bro. Okay, magiging recorded ba to bro? Malalagay ba to? Matik naman yan na naka-record. Okay lang, I respect that, gusto ko lang magbigay ng pahayag ng konti sa mga hahamon sa akin dito. Lagyan natin ng value, especially ako, ididikit nyo sa salvation yung tindig nyo. Kasi para sa akin,
kahit anong gawin nyo, kung wala naman sa salvation, baliwala sa Diyos. Okay? Okay. Okay, so Actually, masalita po ako ng konti ha. Bro, kanina bro, nung tindig ko, malinaw naman, inuulit ko pa eh. Yung tindig ko, patutunayan ko na infant baptism hindi labag sa Biblia. So mang-ayon ka, wala akong binanggit na salvation. So mang-ayon ka naman eh. So, Yeah, I kaya agree. kaya nga, Kaya nga sabi tindig ko. Kaya sabi ko, panalo ka.